Ito na, naka-receive na tayo ng text na approve na yung loan. So, legit ba ang ACOM? So, tara at subaybayin nyo ang full step-by-step guide ng loan application process namin sa Finance Corporation na to. So, yan. So, first of all, ano ba ang ACOM? Ang meaning ng ACOM is affection, confidence, and moderation. Sabi nila yan sa app. So, ACOM is a financing corporation na may parent company from Japan. So, first time akong narinig yung ganyan, no? So, kaya na-curious talaga ako dito. Pero may head office sila dito at 10th floor, 45 San Miguel Building at 45 San Miguel Avenue on Ortigas Center, 1605 Pasig. So, SEC registered din sila with these details na nasa screen. If we check their website sa acom.com.ph, ito agad ang bubungot sa'yo. So, strengthening ties, ACOM Japan President and CEO visits ACF in the Philippines. So, yan daw. Recently hosted daw ni Mr. Masataka Kinoshita, President and CEO of ACOM. Yung parent company nila, yada. At pag nag-scroll kayo dito, you'll see na agad itong pagkalaki-laking click to apply and apply now button dito. Tapos yan, may representative example ng loan dito. Kung sa cellphone nyo ito binabrowse, para makita nyo yung example na yan ng buo, scroll up nyo lang ng konti. Click this icon here. Tapos click desktop site. By the way, before we continue, please support our channel. Please hit that like button and subscribe to our channel. Kung sa Facebook mo ito napapanood, please hit that like button and follow our page for more contents like this. Salamat po. So, tuloy tayo. Ito yung terms ng loan. Meron silang 6 to 10 at flexible terms dito for the amount of 3,500 up to 500,000 pesos. So, interest rate is 4.988% monthly. So, interest rate is computed on the principal balance. So, the lower the principal, the lower the interest kasi they have this diminishing interest dito. So, qualifications, sabi dyan, Filipino, 21 to 65 years old. So, working tenure as at least 3 months. So, kung unemployed po tayo, mag-try na lang po tayo sa iba. So, hindi po nila tayo ma-approve. Ah! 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 So, meron po akong ibang mga videos dyan. So, ilalik ko na lang sa baba. Kaya baka possible na ma-approvehan kayo ito. So, balik tayo. At least 10,000 pesos net payoff above. So, present address must be within whole of Luzon. So, paano naman po yung taga Visayas at Mindanao? Baka naman gusto nyo silang bigyan ng chance ng ACOM. So, tapos last active workplace, phone, and syempre personal phone number. Kung ready na lahat yan, punta na tayo sa application. So, sa browser, type ap.acom.com.ph. So, ito yung lalabas sa screen. Meron up to 500,000 pesos dito, pero huwag nyo na pong asahan na ma-approvean kayo sa ganyang limit kung first time borrower po tayo. So, click this 2 checkbox. Then, apply nyo. Yan, mag-sign in na tayo. So, you can use Google ID or your email, Facebook, phone or Apple, pili na lang po kayo kung saan kayo comfortable. So once na naka-sign in ka na, ito ang lalabas. Choose location code, tapos yung mga requirements. Sa location code, piliin natin yung 000-00 ACOM Online since
sa online tayo nag-apply. Then, next page is ito. Tinry ko pala mag-borrow ng 50,000 pesos. Tingnan natin kung ma-approve. Sa page 2, personal information pa rin yan at sa address mo. Tapos sa part na to, tatanong nila kung own house ba to or rented presently. So in my case, renting ang nilagay ko. So wala naman pong nagiging problema dyan, promise. Tapos car ownership, none. Okay lang din po yan. And so on. Tapos yung last part is yung email mo at TIN number. So kung employed ka naman at siguro naman meron ka na ganyan, siguro naman meron ka na mga information. So next page, work information. Number 4, purpose of loan. Then pagtapos ka na, ito na yung declaration. So you need to click lahat ng boxes dyan para makapag-proceed. Then you need to sign sa part na yan. So next page, mag-upload ka na dito ng mga IDs mo. Tapos yung company ID or Certificate of Employment or COE. So tapos may part dyan na i-upload mo yung GCash screenshots or GCash information mo tulad ng dalawang yan. So nung una hesitate ako kung bakit kailangan pa nilang kunin yan na. Pero part of security verification na rin siguro yan. At di naman siguro kayo ma-hack niyan kung di nyo naman po ibibigay yung mga OTPs. So kung may mga lending apps or financing company na hihingi sa inyo ng mga OTPs, 100% na scam po yan. So huwag po tayong papahulog sa ganyan. So yan, pag natapos na kayo sa pag-upload ng mga requirements, ito na yung next na lalabas. May membership number ka na at final results. So yan, nung natapos ko na yung application, ito na, receive na tayo ng text na approve na yung loan. Pero hindi 50,000 pesos. 10,000 pesos lang po yung na-approve sa amin. Tapos, may separate pang isang text, how to access your contract, blah, blah, blah. Marireceive mo din tong converted application sheet na nagawa mo online with all the details na nilagay mo at yung comprehensive loan agreement mo sa ACOM. Sa loan agreement nakalagay ito, yung processing fee, lending, at late fees. Detalyado yung agreement, kaya basahin nyo mabuti, no? Para hindi na kayo magtatanong. Pero kung may additional questions po kayo sa video na to, feel free to comment down below at we'll try to our best na sagutin natin. Okay, so yung loan release is depende sa nilagay mo during application, kung saan nila ita-transfer yung pera. So, meron remittance company or LBC, online payment service provider or Dragon Pay sa GCash, or bank transfer. At yun nga, ang type of loan na bibigyan nila sa iyo is a revolving loan kasi yung product na in-market or yung Revolmax. So, kung di mo pa alam kung ano yung revolving loan, ang revolving loan ay isang uri ng utang kung saan ang borrower ay maaaring manghiram ng pera ng paulit-ulit hanggang sa maabot ang itinakdang limitasyon o maximum na halaga. So, halimbawa nito ay ang credit cards at overdraft lines of credit. Sa sistemang ito, maaaring gamitin at bayaran ng borrower ang loan at pagkatapos ay maaari ulit itong gamitin nang hindi kinakailangan kumuha ng bagong loan application. Ito ay nagbibigay ng flexibility sa paggamit ng pondo sa mga sitwasyon kung saan maaaring kailanganin ng madalas na pag-access sa pautang. So once approved, para ka na rin nagkaroon ng instant credit card daw dito. So may kaunting problema lang tayo kasi pangit talaga ng website, pangit ng interface, kahit sa app, pares lang sila. Ganyan lang kasi yung makikita niya.
Wala ka na ibang makikita. Pag click mo yan, yung view disclosure statement at loan agreement lang yung nakalagay dyan. Sana ilagay din nila dyan yung amount na loan mo at mga transaction na ginawa ng members nila. Like yung payment history at yung available credit. Kasi mo revolving credit yan. Pwede mo ma-access ulit yung pautang. So paano mo gagawin yun? Tatawag ka na naman ba sa kanila? Parang wala pa akong idea kung paano mo gagawin ulit yan. Sana may improve kasi napag-iwanan na kayo ng ibang mga loan application tulad ng mga yan. Pero in terms of interest, mas may recommend ko pa rin yung ACOM kumpara sa mga online lending apps or mga OLA. So yan, kung magbabayad na kayo, pinaka-easy access na is yung GCash. Go to bills, loans, ACOM, enter 11-digit account number. So yan yung membership number mo. At mobile number na niregister mo sa ACOM at email. So real time naman ang posting ng payment dyan. At kaya yun yung payment method na i-recommend ko. So yan naman na for today's video. I hope this video helps. So you can also check the descriptions down below for some links ng other videos namin if you're looking for alternatives. So see you there and peace. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.